Hello guys. So ngayon, trinay ko ulit itong uh, applyan itong app uh, na 'to na nagamit ko na dati at uh, nagulat ako kasi 10k na daw ang wow. pwede kong sa secondary loan ko. Yung sinasabi ko nga dito guys ay itong si Peso loan. So yung unang pinaloan sa akin noon ay 18 at buo ko siyang nakuha sa GCash. In the uh, dati, ang loan terms nito, ang duration niya is um 3 weeks or 21 days. So bale parang yung kinita nila sa akin dito ay 700. Ngayon guys, ay uh, a-applyan ko itong 10k na to and uh, titignan natin kung uh, kung makatarungan ba siya. So dito nagulat ako kasi yung 10k na ipapaloan sa akin ay uh, parang bumaba, bumaba yung loan duration kasi yung loan term niya is 127 days. So yung first na repayment plan mo, yung install, installment plan mo ay 7 days. So yung 7 days na yon dapat maibalik mo na sila maibalik mo na sa kanila yung 10k na may interest pa 246. And then sa second loan mo naman, sa second na installment plan mo naman ay 163. So parang ang pangit na guys, hindi na siya nakakatulong kasi sa so seven days na yun. Seven days na ipapa, seven days na ipapahiram yung pera mo. Tapos, ibabalik mo lang din. ba diba? Hindi mo na siya, hindi mo pa siya nagagamit. Hindi mo pa siya nagagamit, ibabalik mo na sa kanila at tumubo pa ng 246. ba diba? So, yung unang pala, yung una pala, parang bait lang nila yon sa akin para mag-secondary loan ka. Pero, Parang umiba, umiba yung uh, installment plan nila dito sa reloan na to. Kasi yung una, medyo okay pa naman siya kasi 1.8 siya and 3 installments siya. Uh, bale, parang 21 days nga. At ang red flag pa dito guys ay hindi ka pwedeng mag-decide. Hindi ka pwedeng mamili ng amount na ilo mo. Kasi kailangan kung magkano yung in-offer nila sa'yo ay yun lahat dapat ang kunin mo. Noong unang nag ako dito guys ay buo ko siyang nakuha. And uh, hindi ko lang alam dito sa second loan pero hindi ko na siya itutuloy guys. Kasi masyadong uh, mahigpit or masyadong uh, short term yung installment plan nila. So nung una parang napakabilis lang niya mag-disburse ng pera and then uh, buo mo siyang nakuha parang yun lang yung kinaganda niya guys kasi buo mo nga siyang nakuha So di ba yung ibang apps nga eh nakaka 4 months pa nga sila na installment plan pero bakit itong si Peso Loan ganito na siya Naalala ko nung una pala nung unang pinaloan ako ng Peso Loan na late lang ako ng bayad kasi hindi pa ako hindi pa ako nakaka time due date ko na and then lumampas lang ako ng hours lang hours lang na lumampas ako guys nagdagdag na agad sila ng penalty dun sa dun sa loan ko ayun guys medyo na excited ako kasi akala ko maganda siya Akala ko uh, medyo gumanda yung uh, duration kasi nga nung unang pinaluna ko ay 3 um, uh, weeks nga. So akala ko dito sa 10k na to ay mas mas pinahaba pero hindi pala. Pinashort pala yung loan terms mo, yung installment plan mo. So hindi ko na ito itutuloy guys. And um, hindi kaya, hindi kaya guys yung uh, installment plan. So, ayun. At nakita nyo naman kung paano si Peso Loan, guys. And, uh, bahala na kayo mag-decide. Pero kung ako, wag na lang, wag na lang, guys. magganap na lang tayo ng uh, iba pa. So, kung hindi ka pa nakakapag-subscribe sa aking channel, wag kakalimutang mag-subscribe para ma-update kayo sa mga bago ko pang mga uploads na kagaya nito. Bye!